Dire Brad, ayo pag dito sa gawas kay. Nah. Dito dire, pikasay. Aw dire ka. Oo. Atong customer guys oh. Iya, dire sa kop kay bugnaw dire at dito sa gawas. So dataw ni ay may bayad direct din so ba. Ya, gaban mo, gaban. Hindi mo yung dokumento. Niwa mo ni mong hero eh. Limpyo. Ya. Limpyo. Sa tayo, limpyo tayo na, di ba? Ito. Sobrang salida ni mo rin kita na udah dan Ray. TikTok. Opo. Yan. Hmm?